Hi guys. So ang i discuss natin ngayon sa video na to ay manufacturing costs or product costs and non-manufacturing costs or period costs. So sa last na video, na-discuss natin yung manufacturing operations and yung cost flow nya 'di ba? Pati yung computation ng cost of goods sold and net income under ng manufacturing. So, itong manufacturing cost or product cost, nandun sa computation din ng cost of goods sold. Okay? While ang non-manufacturing cost or period cost naman, nasa computation naman yan or nasa formula naman ng net income. Okay? So, ano ba yung manufacturing cost or product cost? Ito, tinatawag din siyang production cost or kaya inventoryable cost. So pag sinabi natin manufacturing cost consists of the cost of direct materials, direct labor, and factory overhead or manufacturing overhead incurred in production. So kaya kung maalala ninyo sa computation ng cost of goods sold, di ba? Direct materials use plus direct labor plus factory overhead equals total manufacturing cost. Okay, so pag sinabi natin manufacturing cost, ayun ay yung total or sum ng direct materials, direct labor, and factory overhead. Okay? So tinatawag din siyang product cost or production cost or inventoryable cost. Okay? So while ang non-manufacturing cost naman or period cost include costs related to selling and other activities not related to the production of goods. So, ang non-manufacturing cost or period cost naman, ito naman yung selling expenses and admin expenses. So, saan naman makikita yun? ba diba sa computation naman ng net income? Kung naalala nyo, net sales minus cost of goods sold equals gross profit or gross margin minus operating expenses. So, ano yung operating expenses? Selling and admin expenses. So, ito yon So, ang non-manufacturing cost, period cost, or operating expenses ay iisa. Okay? So, tandaan nyo lang guys, yung manufacturing cost or product cost, ito yung direct materials, direct labor, and factory overhead. While ang non-manufacturing, sabi natin, di ba, operating expenses, or period cost, ito yon yung selling or marketing expenses and general and admin expenses. So, itong manufacturing cost, direct materials, direct labor, and factory overhead, i-discuss ko to ng separate. So, iisa-isahin ko yung direct materials, direct labor, and factory overhead. So, itong selling or marketing expenses and general and admin expenses, so ito, na-encounter nyo na yan panigurado ng basic accounting ninyo, ba diba? Sa merchandising pa lang pag uh, kinumpit na yung net income, nakasama na din yung operating expenses. So, pag sinabi lang natin, recall lang natin, uh, marketing or selling expenses include all costs necessary to secure customer orders and get the finished product or service into the hands of the customer. So, para mas madaling tandaan natin kapag sinabi nating selling or marketing expenses, so ito yung mga expenses related directly to the entity's efforts to generate sales. So para magkaroon ka ng sales or mag-increase yung sales mo or magkabenta ka, pag nagkaroon ka ng cost na 'yon or expense na 'yon, ang tawag ay selling expense or marketing expense. Okay? While general and admin expenses include all executive, organizational, and clerical expenses that cannot logically be included under either production or marketing. O, oh, di ba? Parang ganito. Kung hindi siya manufacturing at hindi siya selling, so siya ay general and admin expenses. Okay? Or, pwedeng sabihin natin para mas madaling tandaan, ang general and admin expenses are those expenses related to the general administration of the business. Okay? So, kaya ito, selling and marketing, uh, selling or marketing expenses and general admin expenses, under siya ng non-manufacturing cost or period cost or operating expenses. While ang manufacturing costs or production costs or product cost or inventoryable cost, tatlo, direct materials, direct labor, and factory overhead. So, paano natin makaklassify yung cost kung siya ba ay manufacturing or product cost or non-manufacturing or period cost? Okay. So madali lang naman mag-classify. So kung ang cost ay product cost, so ibig sabihin hindi siya period cost. Okay? So 'di ba ganoon lang naman, dalawa lang na may pagpipilian eh. Okay? So kapag ang cost ay non-manufacturing cost, so malamang hindi siya manufacturing cost. Okay? So, but mas madali lang tandaan class ganito. So, basta lahat ng cost na mai-incur para makapag-produce ng product ay manufacturing cost or production cost or product cost. So, kapag hindi, so ito lang yun. Ibig sabihin siya ay non-manufacturing cost or period cost. Example, So, ito yung mga expenses na familiar kayo. So, yung mga na-encounter nyo na. I-classify natin kung sila ba ay manufacturing or non-manufacturing. So, pag manufacturing, direct materials, direct labor, and factory overhead. So, ulitin ko lang. Ito, i-discuss ko to sa susunod na video. Okay? So, kapag non-manufacturing, selling and admin expenses. Okay? So, kapag non-manufacturing, classify natin sila kung selling ba siya or admin expense. So, unahin natin i-classify salaries expense. O, ito common to, madalas nyo yang nakikita. So, i-classify natin kung manufacturing or non-manufacturing. Dati nung face-to-face -face pa, kapag tinanong ko yan, ah uh, salaries expense kung manufacturing ba or non-manufacturing sa klase ko. Sasabihin ng iba, ma'am, manufacturing po. Sasabihin ng iba naman, non-manufacturing. So, nahati yung klase. Pag tinanong ko, o bakit mo nasabi na manufacturing yung salaries expense? Sasabihin, eh ma'am, kasi po, manufacturing po yan ma'am, kasi yung salaries po ay salaries ng factory workers. So, kaya po siya, manufacturing. Meron din magsasabi na ay ma'am, yung salary expense nan manufacturing po. Kasi po yan ay salary ng president. Kaya po siya non-manufacturing. Tapos tatanungin ko sila, ah class, taga assumption ba kayo? Sasagot naman sila, hindi po ma'am. So sasabihin ko naman kasi Kala ko taga-assumption kayo kasi ang galing nyo mag-assume. O, oh, di ba? So, kanya-kanya ang assume, ba? Diba? Yung isa, sabi ay salaries expense ay manufacturing kasi salaries ng factory workers. Yung isa ay dahil feeling niya lang or salary ng president para maklasify natin kasi itong salaries expense class, kung manufacturing or non-manufacturing, dapat nakalagay kung kaninong salaries. So, ang sagot dyan, depende. So, depende kung kaninong salaries, ma'am. So, kung salaries yan ng factory workers, so tamang manufacturing. Kung salary yan ng president, so tama na non-manufacturing. So, dapat tong expense na to specific kung kaninong salaries para maklasify natin kung manufacturing or non-manufacturing. Okay? So, yung susunod the rent expense. So, rent expense, manufacturing or non-manufacturing? Siyempre, sasabihin nyo na, ma'am, depende po. Wow. So, fast learner, no? So, depende kasi dapat nakalagay kung anong rent yan, kaninong rent. Let's say yung building natin, factory building, nire-rentahan natin. So, meron kang rent expense para sa factory building. So, ang classification niya ay manufacturing. So, kung ang rent expense naman ay para dun sa admin building, so, ang classification ng rent expense ay non-manufacturing. So, dapat naka-specific uh, kung kaninong rent para ma-classify natin kung manufacturing or non-manufacturing. Next, supplies expense. O, oh, syempre, supplies expense. So, classify kung non-manufacturing or manufacturing. Depende kung kaninong supplies. Okay? So, kung supplies yan, factory supply, so manufacturing. Kung yan ay office supplies, so ang classification niya ay non-manufacturing. So, ganun lang siya. And yung last ay commission expense. So, manufacturing or non-manufacturing. Okay, o baka mamaya masabi din ay depende. So, nasarapan dito sa depende, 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 no? Ang commission expense ay non-manufacturing. So, kung non-manufacturing siya, selling or admin, siya ay selling expense. Kasi, di ba, nag-offer ka ng commission or nagbibigay ka ng commission doon sa sales agent mo para makabenta. So, para makagenerate ng sales. Kaya, siya ay selling expense. Ito guys, para mas madaling mag-analyze, or mas madaling i-classify kung, ba, kung sila ba ay manufacturing or non-manufacturing. So, kunyari ito, meron tayong building. Tatlo yung building natin, meron kang building para sa factory. So, dyan natin ginagawa yung products, dyan natin pinuproduce or mina-manufacture yung products. Then, ito naman yung admin building. Then ito naman yung store natin. So, store kung saan natin binibenta yung finished product natin. Okay? So, pag nag-analyze kayo, ganito lang. Lahat ng cost na mai-incur, so lahat ng cost na mag magkakaroon dito sa factory natin, itong factory building natin, ang tawag doon, iklasiify mo 'yon as manufacturing cost. Okay? So, lahat ng nandito sa factory So, pagdating naman sa admin building, lahat ng cost dito sa admin building, sila ay non-manufacturing cost. So, admin expenses. So, lahat naman ng cost dito sa store. Okay? So, ang tawag ay non-manufacturing cost. And kung store sila, so, iyan ay lahat ng lahat ng uh, cost or expense na ma-incur natin dito sa store, ang tawag naman ay selling expenses. Kay so kanina, 'yung example natin, 'di ba, sabi natin salary expense, 'di ba? Hindi natin sinabi kung kanino salary. So, hindi, hindi natin makaklasify kung manufacturing ba yan or non-manufacturing. So, dapat nakalagay kungyari salary ng president. O nasamba 'yung president diyan, nandito ba sa factory? So, wala naman, 'di ba? Nandito ba sa store? Wala. So, saan ang president? Nandito sa admin. So, ibig sabihin yung salaries ng president ay non-manufacturing under ng admin expense. Okay? So, ganun siya para mas madali niyong i-classify. So, mag-imagine kayo, tatlo yung building natin, mayroong factory admin and eh? store. Okay? Yung kanina naman, yung rent expense, sabi natin, rent expense. Kapag rent expense lang, o oh, hindi din naman natin makaklasify kung manufacturing or non-manufacturing yon So, dapat sabihin, Kaninong rent? Okay, let's say yung building natin ay uh, factory building, yung rent natin sa factory building, so siya ay manufacturing. So lahat ng cost dito sa factory ay manufacturing cost. Okay, pagdating dito sa factory cost, lahat ng cost na nandito, doon natin i classify kung direct materials, direct labor, or factory overhead. Okay, so sa susunod na video yon. So ganun lang siya para madali siyang i-classify kung manufacturing or non-manufacturing. Try nating sagutan naman 'to at i-classify natin kung manufacturing or non-manufacturing. So pag non-manufacturing, lagay natin kung selling or admin. Okay. So wages of drivers of delivery truck. So isabi ko, ang isipin niyo yung tatlong building, 'di ba? So factory, Admin and yung store oh, Drivers of delivery truck Saan yan? So sa store So siya ay non-manufacturing So under ng selling expense Number two Lubricating oil Used by factories in their operations So lubricating oil Lubricating oil Used by factories in their operations Factories So ibig sabihin ay Manufacturing Okay So, manufacturing. Sa manufacturing, direct materials, direct labor, and factory overhead. So, di-discuss natin sa susunod yan. So, pag manufacturing, ika-classify naman natin sa direct materials, direct labor, or factory overhead. Number three, gas and oil used by the company president. So, company president, nasaan yan? Nasa admin. So, yan ay non-manufacturing. So, admin expense. Next is Uh, yung last freight in of materials purchase ito maraming nagkakamali kasi meron freight in tsaka freight out so yung freight in ng materials natin so saan yan factory admin or store saan mo makikita sa factory so kaya yung freight in ay manufacturing. Okay, so manufacturing cost. So, yung freight out, huwag kakalimutan class, ang freight out saan siya kasama? Siya ay non-manufacturing. Okay, bakit non-manufacturing yung freight out? Ang freight out, siya ay, as if ano siya, delivery expense. So, kaya under siya ng selling expense. Tama ba yung sagot niya dito? O, huwag kalimutan mag-subscribe dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe, Mrs. Cipriano. And like nyo yung video kung naintindihan nyo yung lecture natin ngayon. At share nyo naman sa mga friends ninyo na nahihirapan or na naguguluhan or nalilito sa pag ng cos. Bonus question natin, class. So, i-comment ninyo yung answer ninyo. Dito madami din nagkakamali kasi. Doubtful accounts expense. Or ito yung uncollectible accounts expense. Or bad debt expense. So ano siya? Manufacturing or non-manufacturing. Kapag non-manufacturing, classify nyo kung selling or admin. So comment ninyo kung ano yung answer. So magbibigay ako ng plus dun sa correct answer.